Ayan, isang mapagpalang araw sa atin mga kasapul. For today's vlog ay mag-spear fishing ulit tayo. Pero bago ang lahat ay magsa-shoutout muna ako kasi hindi ko na shoutout sana sa latest upload ko eh. Ngayon ay isa-shoutout muna natin yung mga kaibigan natin at patuloy na sumusuporta sa ating channel. Shoutout sa iyo Francis Andrew Perino na taga Sabang, San Jose, Camarines Sur. Ayun, salamat po sa patuloy na pagsuporta. Shout out din po kay GC Adventures. Shout out din sa iyo Hunter Exploration. Shout out din po kay Arthur Aquino na nasa Canada. At shout out din po kay Ate DC's channel. Shout out din po kay Dwight Mix Vlog. Ayun. Shoutout din po kay Luigi Moto Fishing at shoutout din po kay Ilong TV channel. Ayun, maraming salamat po mga kaibigan sa patuloy na pagsuporta niyo sa channel ko. At sana wag po kayong magsasawa na manood at abangan niyo pong lagi ang aming mga spear fishing night adventure. Thank you very much. God bless po sa ating lahat. Ulo dive ako ngayon. Yeah. Alaw ako na to.
Labo. Laki. Mauna ako mga kasapul kasi solo dive lang ako. Si Utol kasi hindi nakapamana kasi nasira yung tali nung ano niya, nung ang tawag dun, yung antipara o yung diving mask nasira. So solo dive lang ako. Hindi na ako nagtagal kasi nakakatakot pag walang kasama. So bali ako lang ang sumisid ngayon. Ito yung huli ko. Yan. Ayan yung mga isang malaking pugita. Ayan. At saka 4 na pusit. Tapos ito isang lapu-lapu. Ayan. Yan. Isang alimusan na malaki. Yan. So bali aayusin muna namin yung mga gamit ni Utol para sa susunod magkasama uli kami. At sana may makasama pa kami iba para mas masaya. Kasi pag mag-isa nakakatakot. Kahit lagi tayong sumisisid pero pag solo lang talaga ay medyo mahirap. So salamat po sa panonood at sa suporta. Huwag po kayong magsasawa sa panonood at lagi nyo pong i-share para po mapanood din ng mga kaibigan natin. Ayun, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat. Ayan, magluluto ako ng meron tayong ipagluluto ng seafoods. Ayan, isang pugita. Bali dalawa pala ito. Palalambutin muna natin to. Ayan, isang pugita. Malinis na ito at tinanggalan natin ng tinta.
dalawang pugita, tapos isang bagulan na maliit. Yan, sasama natin. Cuttlefish na maliit. So ang request kasi wag nating i-slice. Tapos dalawang malaking pusit. Yan. Ito pa yung isa. Okay. So bali kulan natin sa Sprite. Oh, Sprite. Yan. 1.5. Palalambutin natin ito. Tapos ito yung magiging sangkap niya. Yan, ano. Gagawin nating sauce pagkatapos na lutuin. Okay, abangan nyo na lang po kung anong magiging resulta nito. Yan, oh. Okay.